Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. Tayo lahat tayo tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin na ating pong minamahal na mga ngaral, ating beloved elder, and Brother Marlon De Vera. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga beloved elder, Brother Juben Ferrer. Salamat sa ating malapay na tayo po magkaisang dumalangin at itaas sa ating kamay. Hallelujah. Dakilang palang Diyos, mapapalit sa pangalan mo, malapay ng Jesus, sa unang dalangin na aming malapastor. Well, Estrada Almeida, kami po itaos puso nagpapasalamat, malapay noon, hindi man kami karapat-dapat. Kami patuloy mong kinhabagan, malapay noon, magkasama-sama, magkatipon sa oras na ito, upang patuloy kang papurihan, sambahin luwalatiin, dahil dakila kang walang hanggan, malapay noon kabutihan, ay kailanman hindi namin mabibilang, malapay noon. Maraming salamat, malapay noon. Hallelujah. At bago natin malapay noon, patawarin mo kami sa iyong kasalanan, hugasan mo kami linis, inubal dumagos sa krus ng Kalbaryo. Saga na aming sarili, malapay, wala po kami magagawa. Ayaw bang lingkod, malapay noon. Gamitin mo lamang daluyan na iyong palang Espiritu, malapay noon. Marapatin mo kaming makapakinig na iyong salita, malapay noon. Bigyan mo kami ng panampalataya sa iyong salita. Buksan mo ang aming pangunawa, pandinig, malapay noon. Na kung saan, malapay noon, anuman ang aming pangangailangan sa oras na ito, kami man may problema, may pangangailangan, may karamdaman, nasa kalagitnaan ng pagsubok, pag-uusig, malapay noon. Sa pagitan ng salita, malapay noon, matugunan
ang aming pangailangan, mahal na Panginoon. At sa oras na ito, mahal na Panginoon, sa unat pagluhod na iyong propeta ay mahal na Pastor Wildes Almeda, sinasaway namin pinapalayas. Anumang gawa ng kaaway, di mo ng pag-alinlangan, walang pananampalataya sa salita ng Diyos. Kasaw in the mighty name of Jesus, di mo yan ito, kasaw in the name of Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at aking pong pinapabunang pinapabunang sa puri pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na patuloy natin sa kanyang kahabagan, mga minamahal, ang rason kung bakit tayo laging naririto, Miyerkules, Bernes at Linggo, mga minamahal, ang ilan pa nga sa Bible studies po, umaattend pa po maging sa mga funeral service po, mga minamahal, ay walang ibang dahilan kundi ang ating Diyos na buhay na patuloy, nag-iingat, nagpapala, amen, at nagbibigay ng proteksyon sa atin. Salamat sa ating mahal na Panginoon at akin din pong ipinapabutang ang dobling paghalang at pagbati ng isang magandang umaga sa ating pong beloved evangelist, Pastor Wildes Almeda. Lagi po natin inaalala mga turo nila isang aral ating pong minamalagilagang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa pong mga beloved children, sa ating pong minamahal na manggagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders sa inyo man po, datihan man, isang mapalang umaga sa ating lahat at syempre sa ating mga Facebook and YouTube viewers, mapagpalang araw po sa inyo, iba-iba man ang ating oras dahil marahil iba ay nakapanonood sa atin from abroad po, mga minamahal. Ang pinakamahalaga sa lahat, kayo'y pinagpala po sapagkat ang inyo pong na sumpungan, na gawaing kongregasyon ay nasa buong katotohanan. Narito ang tunay na propeta ng Diyos. Narito ang tunay na Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At pamagatan po natin mga minamahal ating pong pag-aaralan sa umagang ito mga minamahal. May pamagat po mga minamahal na ang magkakaibang pag-ibig ng mga tao sa Diyos at ang epekto nito sa kanilang pagpapasalamat. Amen. In English po mga minamahal, kapag gamitin natin ang Google Translation, sabi po rito, the diverse love of people to God and its effect on their gratitude. Amen. Mga minamahal, sa totoo lang, maraming mga pagpapala ang dumarating sa buhay ng Kristiyano o kahit sa hindi Kristiyano, mga minamahal, ay may mga blessing silang natatanggap. Amen. Na dapat lamang ipagpasalamat po, mga minamahal ng mga tao. Kung ang hindi pa nga nakakilala sa mga Panginoon ay nagte-thank you Lord na, hindi pa man nila lubusang nakilala ang mga Panginoon, sila ay nagpapasalamat, ina-express po nila, pinapakita yung gratitude, yung kaligayahan, kasiyahan na mayroon sila. Gaano pa kaya ang mga Kristiyano, amen? Alam niyo po ba, mga minamahal, na ang inyong pagpaparito sa bawat gawain ng mga Panginoon, yan ay pagpapakita ng pagpapasalamat sa Diyos. Amen? Praise the Lord! Mapalagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng sang-ayon po, mga minamahal, na yung pong ating pagdalo ng Miyerkules, Bernes at Linggo, mga minamahal, yung pagpunta natin dito, tayo makiisang pumalakpak, manalangin ng tao sa puso, magpuri, magsabi ng Hallelujah, praise the Lord, at ngayon makinig na salita ng mahal na Panginoon. Ito ay pagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Lahat na sumasang-ayon magsabi ng Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, may dahilan kung bakit ang tao, lalo na mga Kristiyano, ay hindi lubusang ganap ang kanilang pagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Bagamat, sa totoo lang, yung ating mga dalangin, nasa harap na natin yung katugunan. Yung mga paraan ay hindi natin alam na ito'y galing sa mahal na Panginoon. Subalit, bakit naaapektuhan yung ating pagpupuri at pagpapasalamat sa mahal na Panginoon? Alam niyo mga minamahal, dito sa pambugan nating talata, ito po ay isang tagpo kung saan may nais ipakilala ang mahal na Panginoon sa katauhan ng tatlong karakter po dito mga minamahal, sa tagpong ito mga minamahal, na kung saan dalawa po doon, mga minamahal, ay nagpapakita ng pagkakaiba nga ng pag-ibig nila na nararamdaman nilang pagmamahal sa mahal na Panginoon. Yung isa naman, mga minamahal, na nabanggit pa rin ditong karakter po, mga minamahal, ay ito ay kumakatawan
Sa mga tao naman, mga minamahal, na hindi man ganun ang pag-ibig, subalit may pagkadama ng paghanga sa Malapanginoon. Upang lubusan nating makilala itong tatlong ito, mga minamahal, na kung saan may malaking epekto yung kanilang pagmamahal at pag-ibig sa Malapanginoon, kung bakit nagiging ganap at hindi lubusang ganap ang pagpupuri at pagpasalamat sa Malapanginoon. Ating pong basahin dito sa ating pambugad na talata. Ito po ay isang tagpo po, mga minamahal, sa Lucas, Kabanata 7. Ang talata ay 36 hanggang 43. Amen. Talon sa 47. Ulitin po natin dito po sa Lucas, ang Kabanata 7, ang talata ay 36 hanggang 43. Talon sa 47. Basahin po natin itong tagpong ito, mga minamahal. Atin pong sa kabagal Panginoon ay unawain po, mga minamahal, ano ba yung nais iparating ng Malapanginoon sa bawat isa sa atin. Amen. Dito po sa aklat po ng Lucas, Kabanata 7, talatay 36 hanggang 43, talon sa 47. Ito po ang nakasulat. At ipinamanhik sa kanya ng isa sa mga Pariseo na kumaing kasalo niya. At siya'y pumasok sa bahay ng Pariseo at naupo sa dulang. At narito, ang isang babaeng makasalanan na nasa bayan. At nang maalaman niyang siya'y nasa dulang ng pagkain sa bahay ng Pariseo, ay nagdala siya ng isang sisidlang alabastro na puno ng ungwento. At nakatayo sa likuran sa kanyang mga paanan na tumatangis, ay pinasimulan niyang dinilig ng mga luha ang kanyang mga paa. At ang mga ito'y kinukuskus ng buhok ng kanyang ulo, at hinahagkan ang kanyang mga paa, at pinapahira ng ungwento. Nang makita nga ito ng Pariseo na sa kanya'y nag-anyaya, ay nagsalita sa kanyang sarili na sinasabi, ang taong ito, kung siya'y isang propeta, ay nakikilala niya kung sino at kung ano ang babaeng ito na sa kanya'y humihipo na siya'y makasalanan. At pagsagot ni Jesus ay sinabi sa kanya, Simon, ako'y may isang bagay na sasabihin sa iyo. At sinabi niya, Guro, sabihin mo. Isang may pautang ay may dalawang may utang sa kanya. At ang isa'y may utang na 500 denaryo, at ang isa'y 50. Nang sila'y walang maibayad, ay kapwa pinatawad niya. Alin nga sa kanila ang lalong iibig sa kanya? 43, sumagot si Simon at sinabi, inakala ko na yaong pinatawad niya ng lalong malaki, at sinabi niya sa kanya, matuwid ang pagkahatol mo. Sa 47, kaya nga sinasabi ko sa inyo, ipinatatawad ang kanyang maraming kasalanan, sapagkat siya ay umibig ng malaki. Datapwat sa pinatatawad ng kaunti, ay kakaunti ang pag-ibig. Amen. Palakpakan natin ating Malapanginoon. God bless sa pagkabasa salita ng Malapanginoon. Doon sa bandang huli ng talata, mga minamahal, ipinakilala ng Malapanginoon yung dalawa po, mga minamahal, na pag-ibig po, mga minamahal, na yan ay naramdaman ng tao sa ating Diyos. Merong little love po, mga minamahal, at may big love po, mga minamahal, sa ating Malapanginoon. Meron yung kakauntian kanyang pag-ibig na nararamdaman sa Malapanginoon, kung saan dahil sa kakauntian ng pag-ibig, ang sabi ng Malapanginoon, base doon sa tagpo, ay nagigit tuloy dahilan na naapektuhan yung pagpapasalamat, pupunin sa Malapanginoon dahil sa kakauntian ng pag-ibig, ay nagiging tipid din yung kanilang pagpapasalamat at pagpupuri sa Malapanginoon. Samantala, yung isa naman daw na may kalakihan ng pag-ibig sa Diyos na nararamdaman, ay gayon na lamang din ang lubos-lubos na taus-pusong pagpupuri, pagsamba, at pasasalamat niya sa Malapanginoon. Palakpakan natin Diyos sa buhay. Dalawa po yun, mga minamahal. Yung magkaibang pag-ibig na nakaapekto po sa Kristiyano, kung paano nagiging ganap at hindi ganoong ganap ang kanyang pagpupuri at pasalamat sa Malapanginoon. Ngayon, mga minamahal, may isa pa po, nabanggit doon sa tagpo, na kumakatawan naman po, mga minamahal, sa hindi naman totally pag-ibig, pero ito ay pagkadama ng admiration po, mga minamahal, o paghanga. Yung pong, ang kumakatawan po dito, mga minamahal, ay ang Pariseo po, mga minamahal, na nag-anyaya sa Malapanginoon. Dahil alam po natin, during the earth ministry ng Malapanginoon, sabi nga ng awitin, yung pamagat ng ating awitin po, mga minamahal, Talk of the Town, bantog na bantog ang pangalan ng Malapanginoon sa mga minamahal. Sinong hindi hahanga, mga minamahal, sa nababalitaan nilang
kagilagilas na gawa ng mga Panginoon. Ang patay kayang buhayin ng mga Panginoon. Amen. Ang bulag ay pinadidilat ng mga Panginoon muling magkakita. Ang kitongin nililis ng mga Panginoon. Sinong hindi mamamangha, mga minamahal? Kaya nung time na yun, mga minamahal, may isang Pariseyo na hindi love yung kanyang naramdaman sa Panginoon, kundi paghanga, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sa asignaturang Ingles at Filipino, may tinatawag po na pagkiklino o yung clining of words po, mga minamahal, kung saan may ayos ng salita, depende sa antas o degree po ng damdamin na naisiparating. Halimbawa, mga minamahal, kung isa sa ayos natin po, mga minamahal, yung salitang galit, puot at suklam, alin kaya doon sa tatlong yun, mga minamahal, ang nasa level 1 po, mga minamahal, na yung sidhi o antas ng kanyang nararamdamang hindi maganda sa kanyang kapwa, ay nasa level 1. Galit, puot o suklam, alin po sa tatlo? Amen. Galit po, mga minamahal. Amen. Pag galit ka sa iyong kapwa, okay? Yan po, mga minamahal, nararamdaman na, kumbaga po, mga minamahal, ay mababa po lang po yung kasidhiya, yung nararamdaman. Subalit, pag sinabing puot, ikaw ay napupuot, ayan, medyo lumelehebol up po, mga minamahal. At pag sinabing nasusuklam ka sa iyong kapatid, ay grabe po, mga minamahal, mas matindi po yun. Ganon din, mga minamahal, dito sa nais iparating ng Panginoon sa atin, meron yung mga Kristiyano o tao na ang nararamdaman nila sa Panginoon, pag narinig ang Panginoon, ay paghanga. Ibig sabihin, ang layunin nila pag tumungo sa gawain ng Panginoon ay maghanap lang ng mga kababalaghan, ng mga himala. Amen? Ma-entertain lang sila, mga minamahal. Gaya ng Pariseyo, mga minamahal, na siya po ang nag-anyaya sa Panginoon na kumain. Siyempre, talagang sino po maminamahal ang hindi matutuwa na yung bantog na tao sa panahon na yon ay makasama mo, makausap at talagang makasalo mo po sa kainan, mga minamahal. Amen? Kung paanong sa ating mga barangay officials, sa ating mga mayor, makadaupang palad yan, mga minamahal, ay grabe ang ilan po, mga minamahal, ay grabe ang kanilang tuwa na ramdaman. Ganon din sa atin, amen? Kapag atin nakasama ang ngasiwa sa atin po, mga minamahal, sabi nga, iba yung kaparatagan ng loob, spiritually, sapagkat alam natin ang pakipagbakang ito, mga minamahal, ay nangangailangan ito, mga minamahal, ng pagluhod, pagpupuri, pag-ayon ng mga minamahal, at nariyan pagkasama natin sila, nariyan sila umaantabay sa ating mga minamahal, kumbaga sa digmaan, mga minamahal, hindi tayo natatakot, mga minamahal, dahil alam nating may sasaklolo sa ating magagamitin ng Panginoon. Lalo pa kaya, mga beloved children po, mga minamahal, makarating sila rito, mga minamahal, grabe yung ating kagalakan. Amen? Amen po, mga minamahal. Higit sa lalo ang propeta ng Diyos, mga minamahal. May mga taong ganoon, mga minamahal, yung kanilang pagtungo o pagkakilala sa mga Panginoon ay dahil lamang sa nararamdaman na sila'y humahanga lang sa narinig nila, nalalaman nilang kayang gawin ng Diyos. Subalit, hindi totally na mayroong pag-ibig doon, mga minamahal. Isa-isayin po natin, mga minamahal, dahil po rito, ang ipinakita nung Pariseyo, mga minamahal, nung nakita niya yung makasalanan na babae lumapit sa Panginoon, na umiiyak po na may dalang ungguento po, mga minamahal, mamahalin po yan, mga minamahal, talagang lahat po, ilang mga mangal na po ang napaliwanag dito, mga minamahal, kung paano yung talagang ipinakita ng makasalang babae yan, mga minamahal, hindi niya inisip na kung sabihin nga nating ibenta niya yun, mga minamahal, ay pwede siyang magpatayo ng sarili niyang bahay, magkaroon siya ng negosyo, mga minamahal, subalit hindi niya pinag-alilangan yung mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ang pansinin niyo po, mga minamahal, yung naging reaksyon ng Pariseyo, sabi rito sa 39, nang makita nga ito ng Pariseyo na sa kanya'y nag-anyaya, ay nagsalita sa kanyang sarili na sinasabi, ang taong ito, kung siya'y isang propeta, ay nakikilala niya kung sino at kung ano ang babaeng ito na sa kanya'y humihipo na siya'y makasalanan. Alam niyo, mga minamahal, yung kapag tayo ay dumadalo lang sa gawain ng Panginoon dahil gusto lang nating makakita ng himala, makikita tayo, mga minamahal, pilay, muling makalakad. Amen? Pagalingin, yung layunin lang na yun dahil sa paghanga lamang, mga minamahal, alam niyo ba na may epekto yan kung bakit ang iyong
dapat sanang pagpapasalamat po sa mga Panginoon na maging ganap ay hindi nagiging ganap po, mga minamahal. Dahil, alam niyo mga minamahal, kapag hindi nangyari yung nais mo, ay doon pumapasok ang pag-alinlangan. Amen? Sabi nga mga minamahal, kapag singing po mga minamahal, sabi nga ng mga nagpapasisi dito, huwag tayong manood. Hindi palabas, hindi isang pagtatanghali, hindi isang presentasyon ang pagpupuri sa Panginoon. Hindi ito performance, mga minamahal. Ito'y worship. Ito'y pagpupuri sa Panginoon. Amen? Amen po, mga minamahal. Palagpakan natin ang ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Dahil, mga minamahal, sa lipo, lalo na marami kaming babayarin. Ngayon, mga minamahal, may dumating na ibang oportunidad na trabaho nag-offer sa'yo. Pero dahil hindi yon ang ayon sa iyong prayer, maliit lang ang sahod doon eh. Nire-reject mo, mga minamahal. Imbis na mapasalamatan mo Panginoon na hindi mo alam yun na pala ang ginamit ng Panginoon, hindi mo pasalamatan ang Panginoon dahil ang tinitignan mo ay ang ayon sa nais mo. Ang sabi nung Pariseyo, sabi niya, kung ang Jesus na ito ay totoong propeta o galing sa Diyos, alam niya na yung lumalapit sa kanya makasalanan, dapat yan ay itaboy niya. Ayun ang nais na mangyari ng Pariseyo, mga minamahal. Yun ang gusto niyang mangyari sa kanyang puso, ang masunod ay hindi ang kalooban ng Panginoon, kundi ang kanyang nais. Kaya nakaka-apekto yan, mga minamahal, kung bakit hindi mo maipaabot ang pagpupuri mo sa Panginoon. Dahil madalas ang Kristiyano, ang gusto niyang mangyari ay ang ayon sa kanyang nais, pero hindi niya alam may sariling kaparaan ng Panginoon na nasa harapan mo na hindi mo lang makita. Kaya hindi mo tuloy mapapurihan at mapasalamatan ng Panginoon. Amen? Hindi po dapat ganun ang damdamin ng Kristiyano mga minamahal dahil yan ay makaapekto talaga sa ating pagpupuri sa Panginoon. Ngayon naman mga minamahal, meron din po mga minamahal na Kristiyano o tao ang sinisimbolo ni Simon po dito mga minamahal. Ito po mga minamahal ay ayon din doon sa tagpo na binanggit po dito mga minamahal kung saan ito yung kumbaga ipinakita na maaring siya yung may kakauntiang pag-ibig po. Sapagkat ang sinabi ng Panginoon, kung mababasa nyo maya-maya doon sa talatang po mga minamahal na yung babae ay yun nga mga minamahal ay hindi nag-alok sa Panginoon na sila'y magkasalo. Subalit, yun pa ang naghugas ng paa ng Panginoon sa pamagitan ng kanyang luha at pinunasan ng kanyang buhok. Samantalang si Simon na yun yung mismong nag-anyaya sa kanya ay hindi nagawa. Ibig sabihin si Simon, yung maaaring tinutukoy ng Panginoon na may maliit na pag-ibig. Ito pong mga Kristiyano, itong mga minamahal, ito ay yung tinutukoy ng Biblia mga minamahal. Ati po munang basahin dito sa Isaiah, ang kabanatay 29, ang talatay 13. Maaring ito po mga minamahal ay nagagawa natin. Ito yung napapakita ng pag-ibig, subalit hindi ganong pag-ibig. Ito ay kakaunti ang pag-ibig po mga minamahal na kinakailangan talagang idaing natin sa mga Panginoon, nabigyan tayong lubos ng pag-ibig sa mga Panginoon para maging ganap yung ating pupuri sa Panginoon. Ating mong basahin dito sa Isaiah, ang kabanatay 21, ang talatay 13. Isaiah. Aklat ng Isaiah, kabanata 29 ang talatay 13. 29 talata ay 13. Amen. Ito po ang nakasulat. At sinabi ng Panginoon, yamang ang bayang ito ay lumapit sa akin at pinapupurihan ako ng kanilang bibig at ng kanilang mga labi, ngunit inilayo ang kanilang puso sa akin. At ang kanilang takot sa akin ay utos ng mga tao na itinuro sa kanila. Amen. Amen. Palakpakan natin ating mga Panginoon. God bless yung pagkabasa ng mga Panginoon. Amen. Ito po mga minamahal, yung mga tao, Kristiyano, na kapag may kakauntian silang pag-ibig na ramdam sa Panginoon, yung kanilang pagpapasalamat sa mga Panginoon ay siyempre limitado yan. Sabihin natin, hindi lubos-lubos na pagpasalamat. Ito yun mga minamahal, kapag ating naramdaman yung di ba mga minamahal, mananalangin tayo. Minsan may panalangin na parang iwinagayway mo lang yung kamay mo, tapos kakain ka na. Amen. Sabi nga, minsan pag nag-aapura, pumikit lang. Baka 2 segundo lang ata mga minamahal, parang okay na. Nakita, may pagpapasalamat, amen?
may kaunti na pag-ibig doon, mga minamahal, dahil kumpara naman sa mga sanlibutan na di nagkikil sa mga Pinoon, never talaga nilang magagawa yan. Kaya mga minamahal, doon pa lang, may pag-ibig na doon, mga minamahal, may pagpasalamat. Subalit, yun ang sinasabi ng Biblia ng mga Panginoon na nire-representa o kinakatawan ni Simon, mga minamahal, na dahil sa kaunti ng pag-ibig, nagre-reflect din sa ating ginagawa, tipid din ang ating pagpasalamat sa mga Panginoon. Ito mga minamahal sa sitwasyon na minsan tinanong ka, Brad, sis, magpatotoo ka, pinagpala kang lubos ng mga Panginoon. Pero sa isip-isip mo, wala namang ginawa ang mga Panginoon na major na kagalingan. Pinag-ingatan lang ako eh. Nagiging dahilan, mga minamahal, kung bakit hindi ka makapunta rito, magpalista at magpasalamat sa mga Panginoon dahil nga, iniisip mo na yung pag-iingat, yan ay minor lang. Sa totoo lang, mga minamahal, ang pag-iingat ay major yan, mga minamahal, kung isip-isipin natin. Amen? Dahil ang Kristiyano o ang tao, likas sa kanila, na kapag napunta ka na doon sa sitwasyon na nadisgrasya ka at muntik-muntikan ka ng mamatay, doon mo lang ma-appreciate yung pag-iingat ng mga Panginoon. Pero pag hindi mo pa talaga naranasan yung muntik-muntikan ka ng mamatay o nasa bingit ng kamatayan, hindi mo ma-appreciate yung tinatawag na pag-iingat. Salamat, pinag-ingatan ako ng mga Panginoon. Amen? Amen po, mga minamahal? Totoo yun. Likas yun sa Kristiyano. Maging ang balikod, mga minamahal. Totoo yan. Nararamdaman natin yan, mga minamahal. Subalit, tinuturuan tayong mga Panginoon. Yun yung naisipakita ng mga Panginoon na kinakatawan ni Simon. Dapat hindi ganoon, mga minamahal. Alam nyo ba na ang pagpapahalaga, yung pag-appreciate mo sa, sabi mo lang na napakaliit na bagay na ginawa ng mga Panginoon sa iyo, pero marunong kang mag-appreciate, magpasalamat, yun yung susi para makapagbigay ka ng lubos at ganap na pagpupuri sa mga Panginoon. Walang pinagkaiba yan, mga minamahal, sa konsepto ng pagbibigay. Di ba sabi sa laging naririnig natin, mga minamahal, kapag magtapat ka sa kaunti, di kaunti lang din ang ipagkakalab sa iyo. Amen? Kung hindi ka mapagkakatiwalaan sa kaunti, siyempre hindi ka rin mapagkakatiwalaan sa malaki. Paano yan, mga minamahal? Kung nakikita ng mga Panginoon, hindi tayo marunong magpasalamat, talagang ma-appreciate ang mga simpleng ginawa ng mga Panginoon, gaano pa kaya sa darating na mga himala? Kaya hindi natin alam, baka walang halos dumarating na himala dahil yun ang nagiging hadlang. Kaya hindi natin maipabot ang ganap na pagpupuri sa mga Panginoon dahil sa kakauntian ng ating pag-ibig na apektuhan ang ating pagpupuri sa mga Panginoon. Amen? Iniisip po natin minsan, mga minamahal, na yung dumating sa atin, hindi sapat. Pero sa totoo lang, mga minamahal, pinagpala pa tayong lubos kumpara sa mga iba na walang-wala talaga, mga minamahal. Amen? Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tulad na lamang po, mga minamahal, nung nagdaang COVID pandemic po, mga minamahal, salamat sa mga Panginoon, yung pag-iingat ng mga Panginoon na hindi man lang tayo na-admit, itinagbo sa ospital na positibo sa COVID, dapat yan ay lubos na ipagpasalamat ng mga Kristiyano at hindi nila isipin na yun ay minor lang na patutuo, kaya okay lang na hindi ka magpasalamat ng lubos ng Panginoon. Kapag gano'n ang mindset ng Kristiyano, mga nagpapakita yun ng iyong pag-ibig sa mga Panginoon, ay kaunti lang din. Amen? Alam niyo po, mga minamahal, si Prophet Jonas po, mga minamahal. Kung papansinin po natin, mga minamahal, yung senaryo po, mga minamahal, di ba siya po, mga minamahal, ay sa halip na magpasalamat sa mga Panginoon, dahil siya nga ang inutusan doon sa Nineveh po, mga minamahal, na sa loob ng 40 na araw po, mga minamahal, ay kung hindi sila magsisisi, manumbalik sa mga Panginoon, ay paulan ng apoy, paulan ng mga Panginoon yung bayan ng Nineveh po, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, si Prophet Jonas, pinag-ingatan ng mga Panginoon, at nagkaroon siya ng hinanakit, galit sa mga Panginoon, na nakapekto tuloy na hindi niya mapasalamatan ang mga Panginoon, hindi niya makita yung kabutihan ng mga Panginoon na ang Diyos ay nahabag doon sa bayan ng Nineveh nung sila ay humingi ng kapatawaran sa mga Panginoon. Kaya nung siya ay nagmukmuk, mga minamahal, sa ilang na lugar,
Grabe pa rin ang pag-ibig ng malapay noon. Nagpatubo ang malapay noon doon nung halaman na kikoy po ata yun mga minamahal upang hindi siya mainitang lubos sa sikat ng araw pero hindi niya yun na-appreciate mga minamahal. Kaya yun po mga minamahal ang ilang mga resulta po mga minamahal. Kung sakali man na tayo nakararanas ng ganun mga minamahal, dapat hindi ganun. Hindi dapat tayo si Simon mga minamahal o si Simon po mga minamahal na may kakaunting pag-ibig lang sa malapay noon, kaya piling-pili lang din yung kanyang ipinagpapasalamat sa malapay noon. Ito mga minamahal, tunghayan natin ang grabing pag-ibig ng babaeng makasalanan. Ito mga minamahal, ating basahin dito sa Lucas ang kabanatay 7, ang talatay 44 hanggang 47. Ating pong basahin. Ipagpatuloy natin mga minamahal yung tagpong iyon mga minamahal. Ano at paano ipinakita ng makasalanang babaeng ito mga minamahal yung kanyang malaking pag-ibig at pagpapasalamat sa malapay noon. Ating pong basahin dito po sa Lucas ang kabanatay 7, ang talatay 36 o 44 hanggang 47. Amen. Malapit na po tayong magtapos mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Lucas, Kapitulo 7, talata po ay 44 hanggang 47. Ganito po sinasabi, at paglingon sa babae at sinabi kay Simon, nakikita mo baga ang babaeng ito? Pumasok ako sa iyong bahay, hindi mo ako binigyan ng tubig na naukol sa aking mga paa. Dadapot dinilig niya ang aking mga paa. Dadapot dinilig niya ang aking dadapot dinilig niya ang aking mga ng kanyang mga luha at kinuskos ang kanyang buhok. Hindi mo ako binigyan ng halik, dadapot siya, buhat nang ako'y pumasok ay hindi huminto ng kanyang paghalik sa aking mga paa. Dadapot, hindi mo pinahiran ng langis ang aking ulo, dadapot pinahiran niya ng gwento ang aking paa. Kaya sinasabi ko sa inyo, ipinatatawad ang kanyang maraming kasalanan sapagkat siya ay umibig ng malaki. Dadapot sa pinatawad ng kaunti ay kakaunti ang pag-ibig. Palakpakan natin ating mga Panginoon. God bless sa pagbabasa ng mga Panginoon. Ito yun mga minamahal. Ito yung mga Kristiyanong lubos-lubos ang kailang pag-ibig sa mga Panginoon. Unang ipinapakita nung ungkwento mga minamahal, ito ay may kamahalan, subalit hindi nagkaroon ng pag-alilangan ang babaeng ito upang talagang ibuhos sa mga Panginoon dahil ito ay nagpapakita mga minamahal na ang Kristiyanong may lubos-lubos at malaking pag-ibig sa mga Panginoon, kaya niyang ipagpalit ang anumang bagay na mayroon sa kanya para lang sa mga Panginoon. Amen? Hindi kayo nagtataka mga minamahal. May mga senaryo dito mga minamahal nagpapatotoo. Minsan, nagko-question tayo, bakit ang patuloy na ganun? May trabaho sila, pero dahil lang sa hangarin nilang makadalo sa gawing mga Panginoon, ginipap nilang trabaho. Iba-iba tayo ng persepsyon at pagkaunawa. Ang ilan, ba't ganun? Di ba, mga minamahal? Pero hindi natin alam yung sitwasyong pinagdadaan natin mga kapatid. Hindi natin alam dahil sa kanyang lubos na pag-ibig sa mga Panginoon, mas gusto niyang sundin ang katwiran at kalooban ng mga Panginoon kaysa sa katwiran ng tao. At yun ay pagpapakita ng pag-ibig sa mga Panginoon. Amen? Kaya kung ikaw at ako sa oras na to, ay walang ibang mahalaga sa iyo kundi ang mga Panginoon, tunay na pag-ibig, malaking pag-ibig ang nararamdaman kapatid. Hindi ka natatakot, mawalan ka ng sasakyan, okay lang. Ang mahalaga, magpapatuloy sa mga Panginoon. Hindi ka natatakot na mawalan ka ng trabaho, okay lang. Sinabi ko pa ng ating mga kapatid, galing lang sa mga Panginoon eh. Nung ako'y nanalangin nung wala akong trabaho, pinagkalabaw ko ang Panginoon. Kung kukunin mo ang Panginoon, okay lang. Galing lang yan sa mga Panginoon. Yan ay pamabakita ng malaking pag-ibig sa mga Panginoon. Amen? Hindi ka natatakot na mawala ang mga bagay na sa iyo para lang sa mga Panginoon. Yun ang pinakita ng makasalang babae na grabing ikinatuwa ng mga Panginoon. Ano pa po mga minamahal? Nakita niyo po mga minamahal yung ginamit ng babae yung kanyang buhok pampunas doon sa paan ng mga Panginoon? Hindi niyo ba alam yan ay pagpapakita ng pagpapakumbaba? Amen? Kapag ang Kristiyano o tao, hindi niya iniisip sa kanyang sarili pagpunta niya sa gawain ng mga Panginoon, ay, hindi ako dito pangulo. Hindi dapat ako igalang. Ako dapat ang mag-serbisyo sa mga Panginoon. Yan ay tunay at malaking pag-ibig sa mga Panginoon. Amen?
Hindi ka kailanman sumasandig sa bagay na akala mong may pagmamalaki mo, pero sa totoo lang, sa harapan ng Panginoon, hindi yan. May pagmamalaki. Yan ay pagpakita ng pagpapakumbaba. Yung ang ibang mga minamahal sa habag ng malapay noon, di ba, minsan, ang kaaway kasi kaaway talaga. Kapag tayo tinutuwid na sisita po, mga minamahal, sabi nga, tinatama nating ego mga minamahal, kaaway lang talaga ang kaaway, sinisiksik na ating puso't isip, minsan tayo ay nagmamalaki. Tayo ay gusto natin, yung gusto natin ang masunod. Pero kapag nagpakumbaba ka mga minamahal, yun yung gusto ng Malapanginoon. Pagpapakita yon na iniibig mo talaga ang Malapanginoon at ang laging mindset mo ay para lalo kang magamit ng Malapanginoon. Amen? Totoo yun mga minamahal. Maaring, dahil ang kaaway talaga kaaway, yan ang ipinapasok sa ating isip. Sinasabi lang nila, dahil wala sila sa ating sitwasyon. Pero hindi mga minamahal. Dahil kung ganito mga minamahal, konsepto spiritually, kung gano'n ang ating konsepto, sabihin natin na, ay, ganyan lang mga ngaral nila, malakas ang loob nila magsalita kasi hindi sila ang nasa sitwasyon namin. Mga minamahal, kung walang magmamalakas loob na ipangaral at may magtuwid sa atin, isang tiyak na bagay mga minamahal, kailanman ay walang maitutuwid na tama rito mga minamahal. At alam niyo rin ba na yung pag ginagamit ng malapay na magtutuwid sa salita sa atin, sila din mga minamahal ang ginagamit ng malapay noon upang maging ehemplo, mga minamahal, na kung sakaling mabaliktad ang sitwasyon at ikaw na ang malakas at sila ang nanghina, ikaw din ang gagamit ng malapay noon magpalakas sa kanila. Amen? Amen po mga minamahal? Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, yung hinagkan, grabe patuloy ang paghahalik ng babae sa malapay noon, yan ay nagpapakita na kayakap niya ang salita ng Malapanginoon. Saan man siya tumungo, hindi kailanman mawawala sa kanyang puso ang salita ng Malapanginoon. Kaya ilan nga sa atin mga minamahal, kahit napakainit ng panahon, tuloy-tuloy pa rin sa pagsunod na may kabanalan. Bakit? May malaking pag-ibig sa Malapanginoon. Kahit sinita na, di ba, sa trabaho, tinatakot kapag magpapatuloy sa pagsuot ng palda, lalo sa kababayan, dahil sila yung halos talagang kitang-kita po mga minamahal. Hindi sila natatakot, mga minamahal. Mas yakap-yakap nila, hagkan-hagkan ang salita ng Malapanginoon, mas sa Diyos sila takot kaysa sa tao. Ano ang patutuon na nangyari, mga minamahal? Sila ang patuloy, pinamalagi ng Malapanginoon sa trabaho yan, sila pang itinaas ng Malapanginoon. Palagpagan natin Diyos sa buhay. Alat magsabi ng Praise the Lord! Mga minamahal, tandaan natin, mga minamahal, walang damdamin dapat na maka-apekto para makapagpuri tayo sa Malapanginoon. Habang tayo po'y umawit, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, hindi tayo magtaka, yung pariseyo, gusto ba natin tularan ang pariseyo? Salip na makita mo at mapupuri ang Malapanginoon, tinitingin yung kapwa mo, bakit yun? Hindi nagpupuri, hindi na rin ako magpuri. Hindi niya maramdaman pala presensya, okay lang, hindi na rin ako kanta. Ayaw ng Malapanginoon yun. Ayaw din ng Malapanginoon, yung mali lang ay yung pag-ibig, at tipid lang ang iyong pagpapalakpak, sasabihin mo, sakto lang ang pamasahe ko kanina, sakto lang din ang aking pagpapalakpak. Ayaw ng Malapanginoon ng ganun. Ang gusto ng Malapanginoon, yung ikaw ay laging nasisihan. Dahil alam mo, malit man o malaki ang natatanggap mo, kapuri-puri ang Malapanginoon. Dapat siyang pasamatan. Sabi nga, tandaan natin na kapag tayo ay umibig sa Malapanginoon, wala tayong mapagmalaki. Diyos ang unang umibig sa atin. Praise the Lord. Hallelujah. Habang tayo po umawi magpuri sa Malapanginoon, ating ipaabot, ipakita yung tunay at malaking pag-ibig sa Malapanginoon. Amen. Kahit may lumba, makakasama, ay layo naman sa dami nila. Ay
buhay para bang nag-isa. Habang inaawit natin ang awiting ito, maminamahal, tayo mo'y magbubulay-bulay, pigit ang ating mga mata. Magipag-usap tayo sa ating mahal na Panginoon sa umagang ito. Ano ba ang mensaheng ito para sa atin? May halaga ba ang Diyos sa buhay mo? Ang kanyang ginawa sa iyo? Tulad ng babaeng walang pakialam, maminamahal, kung sino man ang kanyang mga kasama. Nung dumating ang ating mahal na Panginoon, wala siyang ibang ginawa kundi ipakita ang kanyang totoong pagpapasalamat, pagmamahal sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Mahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Jesus, nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat na kilala kita. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ikaw pinagpansin ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus, yun ay nalalaman ko na. Sa iyo ako'y may halaga. O salamat nang kilala kita. Amin na mahal. Yan naging problema sa mga anak ng Diyos. Anong saysay ang ating pagpaparito sa buong magdamag? Sinusuong natin ang malakas na ulan, ang masamang panahon para tayo makarating sa ating overnight prayer. Pagkatapos, maminamahal, na narito na tayo, tulugan natin. Hindi natin pahalagahan lahat ng ating ginagawa. Lagi kaming nagre-remind, kami mga tumatayo dito sa pulpito. Napakaliwanag ng mensahe, maminamahal. Wala kang ipagmamalaki, wala tayong may pagmamalaki sa Diyos. Mga walang kwentang tao, mga basahan, mga makasalanan, punong-puno ng karamdaman, punong-puno ng problema. Bago tayo kinahabagan ng mahal na Panginoon. Tulad ng mga mababasa natin sa banal na kasulatan. Asawa ni Lot, ang sabi ng mahal na Panginoon, sabihin mo Lot, walang lilingon. Nung paulanan ng Sodom at Gomora, ng asopre, ng apoy, lumingon ang asawa ni Lot. Kaya nagiging haliging asin. Lagi tayong pinalalahanan. Kailan pa tayo mamulat, maminamahal? Kung huli na ang lahat? Napakaliwanag. Dapat tayo magpapasalamat. Sinusuong natin ang terribling masungit na panahon. Ang iba, maminamahal, talagang sa atin pong mga kababayan din sa norte. Din sa dako, maminamahal, ang Metro Manila, na napiktuhan ng talagang grabing rumaragasa na bagyo na yon na dumaan. Kung ikukumpara natin gaano tayo kapala dito,
Akala natin, pag dumating tayo sa gawain ng mahal na Panginoon, parang ang mahal na Panginoon pa may utang sa atin. Ang mahal na Panginoon pa ang dapat sisihin sa lahat. Anong ating may gaganti sa mahal na Panginoon? Hindi ka marunong magpasalamat? Hindi tayo marunong magpasalamat? Suriin natin ating mga sarili, maminamahal. Baka hindi lang tayo nangailangan ng psychiatrist. Itong mga salitang ito, minamahal na mahalaga. Dapat pinagyaman. Dapat kinauuhawan. Anong ginawa natin? Tutulugan. Binabaliwala. Kaya tingnan niyo, minamahal. Akala natin ang ating pagkaligtasan, napupulot lang. Ang sabi ng propeta ng Diyos, ang kaligtasan natin is a great matter of importance. Mahalagang bagay ang kaligtasan. Huwag nating baliwalain, ipagpalit sa ating nararamdaman. Masyado nang nasasaktan ang mahal na Panginoon sa atin. Kaya ka nanlalamig dahil sa ginagawa mong kasalanan. Kaya ka nalulupaypay, nawawalan ka ng gana lahat ng iyong ginagawa sa ngayon dahil sa kagagawan mo ng iyong kasalanan. Malimanag yan. Pero ang babaeng makasalanan, kahit napakalaki ng kanyang kasalanan, ang sabi siguro niya, wala na akong ibang magawa, kundi ang aking taus-pusong pagpapakumbaba. Ang kanyang buhok na, ang kanya pong ginamit para maging basahan habang binubuhos ang pinakamahal na arguento na yan. Mabango, napabango, kanyang ibinuhos para may pakita nila, wala siyang pakialam para lamang siya mapatawad. Sino tayo para magmamalaki? Sino tayo maminamahal para sabihin natin na we are somebody? Ni alikabok, hindi itutumbas ang iyong sarili. Ang pagmamahal ng Diyos ay terrible. Hindi nagbabago, hindi nagmamaliw. Ulitin ko, kung nanlalamig ka ngayon, nalulupaypay ka, aatras ka, aayaw ka, lahat ay ayawan mo na. Ikaw ang may kasalanan. Dahil yung kasalanan na nagtatago sa iyo, sinabi ng Isaiah 59, talatang 2, maminamahal, ang iyong kasalanan ang pakubli sa mukha ng mahal na Panginoon, kaya nawawalan ka ng gana. Ikaw, na nagpadaya sa kalaban, ikaw mismo ang gumawa ng iyong kaparusahan. Ikaw mismong umaayaw. Inaayawan mo na ang iyong kaligtasan. Inaayawan mo na ang Diyos. Inaayawan na natin, maminamahal. Kahabag-habag tayo. Kaya habang may panahon pa, mahabag ka sa sarili mo. Mahabag tayo sa sarili natin. Hindi po lalamig ang impyerno. Doon ka itatapon. Hallelujah! Naalala ko na ako'y maligtas, maminamahal, ang sabi ng uncle ko, kapag namamatay ka ngayong gabing ito, ang impyerno ay nag-antay na sa iyo. Ang sabi ko, mahal na Panginoon, wag naman. Mahal ko ang aking sarili, mahal ko ang aking buhay. Kaya isinuko ang aking buhay, nagpabautismo ako sa tubig sa pangalan ni Jesus. Ayaw kong maitapon sa dagat-dagatang apoy. Anong kwintang yung buhay kung itapon ka lang sa dagat-dagatang apoy? Anong kwenta? Maminamahal, ang iyong kikitain, ang iyong pag-aaral, ang iyong tinitingnan sa mundong ito na pagyamanin ka, walang kwenta yan. Ngayon nga, maminamahal, sabi ng mga nasa news, ilang taon nilang pinaghirapan ang kanilang bahay sa isang iglap, nilamo ng rumaragasa na tubig. Hindi ka natakot? Ang iyong kaluluwa sa isang iglap, sa isang pitik, ang iyong buhay, mamamatay ka. Dahil sa iyong panlalamig, palulupaypay, pagtatalikod sa mahal na Panginoon, ang impyerno ay nag-antay na sa iyo. Hindi ka natakot, anytime. Rapture will take place. Maiwan ka sa rapture dahil sa kagagawan mong kasalanan. Ito ang nagiging sanhi, maminamahal. Kung bakit ganun na lamang pagsusumikap ng lahat ng mga ginagamit ng mahal na Panginoon para tayo pasayahin, para imulat tayo sa katotohanan. Magsimula sa ating mahal na pastor, ng mga beloved babies. Lahat naman ang ngasiwa na ayaw natin na mayroong isa na mahulog sang may nagdiablo. Gusto natin lahat magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kung ayaw mo, pues pagsulot ka. Suluhin mo. Huwag ka nang mandamay.
Pero habang ikaw ay may pagkakataon pa na ibalik ang iyong sarili sa puder ng mahal na Panginoon, hallelujah, nandiyan ang kanyang mga kamay. Matuto kang magpasalamat. Matuto kang magpakumbaba. Aminin mo na ikay nagkakamali at nagkakasala dahil ang pagmamahal ng Diyos kailanman hindi nagbabago. Siya pa rin noon, ngayon at ang darating na Diyos, handa ang katunayan, ibinigay ang kanyang buhay doon sa krus ng Kalbaryo. Siya'y pinatay, amen. Siya'y pinarusahan kung anong-anong ginagawa na kasama ang ginagawa mong kasalanan sa kasalukuyan. Lahat ng ginagawa nating mga kasalanan sa kasalukuyan na tayong nadaya, kasama doon sa pinagdusahanan ng mahal na Panginoon. Anong igaganti natin? Grabe naman natin kawalang utang na loob sa mahal na Panginoon. Amen? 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 Kaya maminamahal, habang may pagkakataon ka pa, bago ka ibulit sa impyerno, bago tayo ibulit sa dagat-dagatang apoy, andiyan, narinig ninyo ang pangangaral, ang pagmamahal ng ating mahal na Panginoon. Hindi pa huli ang lahat. Pwede pang magbago. Pwede ka pang magbago. Pwede pa tayong magbago. Pwede pang baguhin ng mahal na Panginoon ang landas ng ating patutunguhan kung handa tayong magsuko sa ating mga sarili, sa ating malapain. So umagang ito, tayo manalangin, dakilat po pagpala naming Diyos, namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus, amang banal, ang aming buhay ay aming inilagay sa iyong mga kamay. Ikaw higit ng kababatid sa lahat ng mga anak mo na narito, ang hindi nagpapahalaga malapayon sa kanilang kaligtasan, sa kanilang mga narinig na mga pangangaral, pag-aaruga sa kanila, pagmamahal sa kanila. Nasa iyong mga kamay ang kanilang buhay, mahal na Panginoon. Aming ibinibigay sa iyo. Naway, wag naman sila mapahamak. Wag namang mapahamak aming minamahal ni ibig ng mga kapatid na ito. Hallelujah, na aming pinangangalagaan. Magmula pa, nagkaroon ng gawain dito sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. Kahabagan mo sila, mahal na Panginoon. Wag mo silang pabayaan na magpapatuloy na mapapahamak. Dahil mahalaga sila sa amin. Kaya aming patuloy na dinadalangin sa pangkalahatang panalangin na aming dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida, dear beloved children, lahat, hallelujah, ng mga narito, kahabagan mo kami, linisin mo kami sa aming mga karumihan, hugasan mo kami ng banal na dugo, sa krus ng Kalbaryo, patawarin mo kami, mahal na Panginoon, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen and amen and amen. Praise the Lord, hallelujah, glory to Lord Jesus. May manggagawa diyan sa dako ng Agusan del Sur, Agusan del Norte, maminamahal. Na ulitin ko ito para maging warning sa ating lahat. Ang kanyang asawa pala ay kanyang pinag-aral habang nasa loob ng pastoral. Pinag-aral, gumraduate na. Nung gumraduate, andun pa rin sila sa pastoral. At sila maminamahal ay kompleto na, may anak, may mga anak, may tricycle na ipinagkulob ng malapay. Pinagpala sila sa loob ng pastoral. May nag-dream na ang sabi, Brad, nakita ko sa aking panaginip, may isang kapatiran nag-dream na ikaw ay namatay at diyan ka pinatay mismo sa loob ng pastoral. Sabi ng kapatid, imposible yun. Bakit? Anong kasalanan namin? Yung pala yung kanyang asawa, mayroon nang nakitang pasukan ng trabaho, nakakuha na ng magandang bahay na para paglipatan nila. That Sunday, huli nilang Sunday, ay pagkatapos ng gawain, aalis na sila. At doon na sa kanang trabaho ng kanyang asawa, at doon na sa kanilang uupahang bahay. Sa madaling salita, maminamahal, kinasabaduhan, after ng overnight, may isang wala sa kaisipan, wala sa katinuang tao pumasok sa pastoral. Walang kalatoy-latoy na ginagawa, walang ginagawa, kundi pagdating doon, sinaksak yung ating kapatid na nandoon lahat, pinoprovide na malapay ng kanilang pangailangan.
Kung anong nakita sa panaginip ng kapatiran, ganun nangyari doon sa manggagawa na ito. Kaya nagulat sila. Imposible. Pero dumating na ang husga, dumating na ang talagang parusa doon sa mga kapatid natin na to. Kaya sabi nung ating mahal na kapatid na nakakita, na ngayon nakasama rin natin dito, na nagpapatutuo. Ngayon, nandyan sila naka-assign ngayon sa dako ng Tacloban, Leyte. Alam niya, sabi niya, kuya, mula nung makita ko yun, ang sabi ko, grabing takot daw niya. Sabi niya, mahal na Panginoon, kahit anong mangyari. Dahil kung saan-saan na sila na-assign, maminamahal, nakita niya, hanggang iniwanan siya ng kanyang mahal na asawa. Yung ating kapatid dito na aming nakakasama, ang sabi niya, kahit anong mangyari, ang katawagan ko ay bilang manggagawa. Talagang hindi ko ipagpapalit hanggang kahit mamatay ako. Kaya minamahal kahit anong nangyari sa kanya, iniwanan siya ng asawa niya. Pagkatapos kung saan siya nagpupunta, silang magtatay. Na-assign kung saan-saan. Ang sabi niya, naalala ko lagi yung nakita ko. Kuya, napaalala naman ng Panginoon. At lahat ng mga paalala mo sa akin, nakikita ko. Kaya sabi niya, salamat sa mahal na Panginoon, ang mga paalala na yan, nagiging salamin para sa akin. Kaya lagi kaming nagsasabi, maminamahal, ang pastoral, ang katawagan natin, laging ipinapangaral dito ay hindi tayo ang tumawag sa Diyos, kundi ang Diyos ang tumawag sa atin. Imagine yun, maminamahal. Akala nila, maganda na ang buhay nila. Gumraduate, 4-year course, may trabaho, may sasakyan, may mga anak, mayroong ng lilipatan. Pero that day mismo, hindi pa dumating ng linggo na plano na nila na mag-alsa balutan. Patay yung lalaki na nagplano pala lahat. Ang naiwan, yung kanyang asawa na may tatrabaho. O tingnan niyo po ang kapalit. Kaya, ang kasalanan, ang sabi ng Biblia, ang kasalanan ay ginagawa, naglilihiyan. Pagkatapos ng maglihiyan, magbubunga yan. Siyempre, pag nagbubuntis ka, naglilihi. Pagkatapos naglihi, ipanganak mo. Pag ipinanganak mo na, the wages of sin is death. Mamamatay ka. So, maliwanag yan. So, ano bang tatakasan natin? Ang tinatakasan natin ay ang kaligtasan, ang pagmamahal ng Diyos na ibinibigay sa atin. Kaya, itong mensaheng ito, maminamahal, sa umagang ito, napakaliwanag nito. Grabe talaga ang pagmamahal at pagmamalasakit ng mahal na Panginoon sa bawat isa sa atin. Hindi, grabe, ang sabi nga ng ating mga ngaral, maminamahal, 3 klase na pagpapasalamat ito na dapat makita. 3 klaseng Kristiyano kung paano. Dinidifferentiate niya. Kung nakukuha mo yun, sinusundan mo, naunawaan mo, naintindihan mo. Grabe, maminamahal. Kung simpleng Tagalog, teacher ito ng Pilipino, kaya maliwanag yung kanyang mga salita na hindi mo maintindihan. Hindi mo maintindihan dahil binabaliwala mo. Binabaliwala natin. Kaya, wala nang ibang warning, maminamahal. Para ka nagpukpok sa sarili mong ulo. Para tayong pukpok sa sarili nating ulo. Kung umaayaw tayo sa ating paglilingkod na ito, itong biyayang ibinigay sa atin ng mahal na Panginoon na para sa iyo, para sa atin. Kaya maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa mga paalalang ito. Akin po itong sinasabi sa inyo, hindi para tatakutin tayo. Hindi tatakutin ang lahat ng mga Kristiyano kung hindi paalalahanan dahil ganun na lamang ang pagmamahal ng mahal na Panginoon. We are both of a precious price, the blood of Jesus. Dugo niya ang kanyang ibinuwis sa krus ng Kalbaryo para tayo matubos. Binili ka ng dugo ng ating mahal na Panginoon. Hindi basta-basta. Kaya gano'n na lamang pagmamahal ng ating mahal na Panginoon sa atin. Kinakasangkapan lang po ang mga mangangaral. Kami po'y kinakasangkapan lamang. Ang ating mahal na pastor, mga beloved babies, lahat ng mga tumatayo sa pulpito, kinakasangkapan lang yan para sa iyong kaligtasan. Kung mahal mo ang iyong kaligtasan, then mahalin mo ang ating mahal na Panginoon. Manatili ka kung ano ang katawagan sa iyo. Hallelujah, ano ang iyong kalagayan sa iglesyang ito, sa iyong pagmamahal sa ating mahal na Panginoon, huwag mong pababayaan. Amen? Praise the Lord. Sa ating pong mga beloved webcast viewers, kung naka-live pa po tayo, ating pong inimbitahan sila na sila'y ating patanggapin at medyo mayroon po kaming mahalagang bagay na pinapaabot sa lahat ng mga anak ng Diyos dito po sa outreach namin, sa aming local church na talagang napapansin namin, maminamahal, ang sa totoo lang po,
malakas ang hila ng kalaban ng Diyos dahil kunti na po ang panahon ng kanyang pagharian at magbabalik na ang mahal na Panginoon. Ang kanya na po ngayong binabantayan ay tayong mga Kristiyanong nanatili. At kapag hindi tayo magiging masinop sa ating kaligtasan, babawiin talagang aagawin tayo sa kamay ng dyablo. For sabi po ng John chapter 10 verse 10, Satan comes to kill, to steal, and to destroy. Talagang alisin ka talaga, sirain ka. Kaya sa ating mga beloved webcast viewers, sa umagang ito, maminamahal, amin kayong pinaalalahanan na talagang sa kaligtasan, maminamahal, kinakailangan, sabi ng Apostol Pablo, ating ipagtrabaho ang ating makaligtasan na may takot at panginginig. Sabi ng 2:12 ng mga aklat ng Pilipos, sabi ng Apostol Pablo, work out your own salvation with fear and trembling. So ipagtrabaho pala talaga natin ang ating makaligtasan. So kung gusto mo ng kaligtasan, ang sabi ng Biblia, hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Sinabi ng 1:12, yaon lamang kumikilala kay Kristo, yaon lamang tumatanggap kay Kristo, yaon lamang nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, sila lamang ang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. Roma 8:16-17, kung ikaw ay tumanggap na sa ating mahal na Panginoon, kung ikaw ay anak na ng Diyos, ikaw na daw po ay tagapagmana na ng langit, heirs of eternal life. So, kinakailangan maminamahal, hallelujah, matanggap natin ang ating mahal na Panginoon. There are 4 requirements of the gospel. First, ay faith, pananampalataya. Pangalawa po ay repentance at ang pangatlo po ay baptism in Jesus' name at ang pang-apat po ay bautismo sa Espiritu Santo. So, 4 po ang requirements para papuntang langit. Kinakailangan pong magawa po natin ito sa ating pong mga webcast viewers sa buong mundo na nakasubaybay sa atin. Mga kapwa natin Pilipino. Alam ko, maminamahal, kahit Tagalog po ang aming binabanggit at ngayon, high-tech na po. Naintindihan ng ating minamahal na mga kapwa-tao sa buong mundo dahil may interpretasyon po ang amin pong sinasabi dito through Facebook and through YouTube. Ini-English po ito o piniprints po ito kung anumang dialect ng buong mundo, tinatranslate po yung aming sinasabi rito. So, alam ko, ang ating mahal na Panginoon ang magbigay ng kaalaman sa ating mga webcast viewers upang sila'y ating mailapit sa paanan ng ating mahal na Panginoon. Purihin ang ating Diyos na buhay. So, wala po kaming ibang pinakilala dito kundi si Kristo na namatay sa krus ng Kalbaryo alang-alang sa iyong kasalanan. Kung gusto mo ng kaligtasan, tanggapin mo siya. Gawin mo siyang tunay na Diyos sa iyong buhay. Tanggapin mo siya. Amen. At magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus. Kapag ginawa mo ito, 3 po ang ating gagawin. Yung inyong pakikinig sa aming webcast live at sa ating mga kapatiran, ating mga bisita na kasama natin sa ating pong crowd. Kayo po, minamahal, ay nakikinig. Kapag kayo po may pananampalataya, dahil hindi naman kayo mag-overnight, hindi naman tayo magsusubaybay sa ating pong webcast live streaming kung talagang wala tayong pananampalataya. So ang ating gagawin ay yung pagsisisi, yung repentance na sabi ng Biblia na kinakailangan atin pong pagsisihan ang ating mga kasalanan para tayo po'y makalaya sa ating mga kasalanan. At pagkatapos magpabautismo tayo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Kaya hindi po sapat yung nanonood lang tayo ng live webcast, kundi dumalo tayo sa mga gawain ng Jesus Miracle Crusade at magpabautismo po tayo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Kapag ginawa po natin ito, itong 3 na ito, ikaw na po ay tagapagmana na ng langit ng buhay na walang hanggan ay pinangako ng ating mahal na Panginoon. Kaya sa umagang ito, habang ating inimbitahan ng ating pong minabilabid na webcast viewers, ating mga kapatid na narito na may bisita po tayo po minamahal sumunod sa panalangin, sabi natin, mahal na Panginoong Jesus, salamat po sa Ebanghelyo na kaligtasan na aking napakinggan. Narito ako, isang makasalanan. Mahal na Panginoon, sumampalataya ako, naniniwala ako at nagtitiwala ako sa iyo. Kaya narito ako, isang makasalanan, isinuko ko ang aking sarili. Sa umagang ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Jesus, patawad po. Linisin mo po ako, hugasan mo ko ng banal na dugo, bagus sa krus ng Kalbaryo. Gawin po kong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan, 10 na aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, na aking tinanggap, ngayon magpakailanman, Amen and Amen. Ipanalangin po namin kayo. Opo, mahal na Panginoon, sa pangkalahatang panalangin namin, dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida, kahabagan mo po ang mga tumatanggap sa iyo sa umagang ito, aming live webcast streaming brethren na nanonood sa
Facebook at YouTube, kahabagan mo sila, patawarin mo sila, linisin mo sila sa kanilang karumihan, gamitin ng tunay na Kristiyano. Halo mula ngayon, isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen and amen and amen. Praise the Lord. Kung gising na kayo mga minamahal at sinusundan ninyo yung aming mga sinasabi, ating minamahal na kapatid na narito po sa umagang ito, hallelujah, atin pong pinasalamatan ng ating mahal na Panginoon at pinagaganda ng malapay ng panahon sa kabila ng kahapon talagang tuloy-tuloy pa po ang ulan at kahit kagabi, palaksa-laksa pang lakalaka pang ulan at hanggang ngayon maminamahal talaga nakita natin madilim pa rin. Patuloy po nating ipanalangin na tayo po ay spare na po dahil may panibago na naman pong istorbo ng ating pong weather ngayon. Pero bagamat malayo lang po sa atin, ang habagat po kasi ay talagang hinihila po ng bagyong ito. Mayroon na naman pong bagyong pumapasok sa kasalukuyan, pero nasa dagat lang po. Pero hinihila po yung habagat, kaya inuulan po tayo. Mabuti na lang na wala na pong hangin. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya tayo po yung manalangin sa ating mga pangailangan. Kung mayroon po kayong mga pangailangan sa umagang ito, idulog po ninyo sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Iparating po natin ang ating mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon. At huwag tayong manalangin. Sinabi na, don't pray amiss. Yung ating mga panalangin, Lord, pagyamanin mo ko, mahal na Panginoon, bigyan mo kong maraming pera, bigyan mo kong bahay, lupa, sasakyan, kung ano-ano ang pinanalangin natin. Ang ating ipanalangin, yung atin lamang kailangan. Amen? Huwag na po yung want, yung need lang talaga, yung need. Ano po talaga ang inyong kailangan? Kagalingan inyong karamdaman, iparating natin sa ating mahal na Panginoon. Trabaho, negosyo, hanap buhay, yung pong ating mga pinagkakitaan, napasaganayan ng malapayon, atin pong ipanalangin yan. Dakilat mapagpala namin Ama, Diyos namin sa langit, amin napakabait at pinakamamahal pa Jesus, muli sa umagang ito sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Will Distrada Almeida, their beloved children. Narito kami malapayin, nagsusumamo, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamit, mga pagkakasala. Hallelujah, kasama amin mahal ni ibig ng mga kapatiran na narito sa umagang ito, aming live webcast viewers, na mayroong mga pangailangan, mahal na Panginoon, kahabagan mo kami. Hallelujah, patawarin, linisin, hugasan sa aming mga karumihan. Hallelujah, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ipatong inyong kanang kamay bilang point of contact sa inyong mga ulo, mga minamahal. Itlagay ang inyong kanang kamay sa inyong ulo, ang kaliwang kamay doon sa karamdaman. Banggitin ang karamdaman kung cancer, hallelujah, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, sa pangalan ni Jesus, demons of incurable sicknesses, diseases, COVID-19, hallelujah, ubo, sipon, lagnat, sa pangalan ni Jesus, cancer, hallelujah, sakit sa puso, high blood, diabetes, asthma, sa pangalan ni Jesus, rayuma, kasaot, complete healing and deliverance, I pray right now, hindi mo nyo kahirapan, hallelujah, kasaot, in the mighty name of Jesus, complete healing and deliverance, I pray right now, in Jesus' name. Have faith in God in Jesus' name. Vices begun in Jesus' name. Hallelujah. Di mo nyo kahirapan, out in Jesus' name. Hallelujah. Be revived in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Say hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating malapayin. Taas natin ating dalawang kamay, maminamahal, bilang pasasalamat sa ating Diyos na buhay. At tayo po'y magpasalamat na sa umagang ito, ang ibayong kalusugan, kalakasan, patnubay na malapay sumasa atin pa rin. At hindi tayo kailanman iniiwanan ng malapay. Bilang pasasalamat, jump and shout 3 times, hallelujah, say hallelujah, sabay-sabay tayo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the great worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. Maminamahal, maaari po kayong magtanong na ano ni Kuya, nalulungkot kasi kami maminamahal dito sa kaming tumatayo. Tanungin mo man doong ating mga kasamang beloved elders na tumatayo dito. Nalulungkot kami maminamahal, tao lang kami kagaya ninyo. Nalulungkot kami kapag kayo diyan sa crowd, kayo diyan na nakikinig, nanonood sa amin, akala mo palagi kayong natatalo o lugi. Akala mo ilang barkong lumubog, ilang eroplanong nag-crash, ilang helicopter na disgrasya. Talagang akala mo lagi kayong talunan. Kaya yun po yung inexplain kanina na
mensahe ng kaligtasan. Dapat daw ang mga Kristiyano ay maging mapasalamatin. 3 klaseng pagpapasalamat, 3 klaseng tao doon sa karakter na ating pinag-aralan. Yun po yung ating dinadivert. Hindi po ako nagagalit, hindi po ako maminamahal nagsisirmon sa inyo. Ang akin lang pinagtakan, mga minamahal, napakaganda ng aralin, tinutulugan natin, sa totoo lang, mga minamahal, bawat tumatayo o dito, pinaglalaanan po yan ng panalangin. Lumuluhod po yan, talagang ginagather po yung mga facts niyan kung paanong dinadala sa atin ang mensahe. Pagkatapos ng minamahal, tulugan lang natin, binabaliwala lang natin. Kaya yun po yung aming sinasabi, pumasok ka dito, lulugo-lugo, uuwi, lulugo-lugo rin. Gusto namin, lahat ng mga ginagamit na malapay nun dito, pumasok ka rito, may problema ka, problematic ka, pag uwi mo, masaya ka na. Palapakan po natin wala Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Lahat ng masaya. Magsabing amen. O see, ilan lang yung nag-amen. Dapat, maminamahal, sabi nga, pabungad pa lang na narinig natin yung ating mga ngaral kanina, kapag ikaw ay napagwikaan, napagsabihan, magpasalamat ka pa rin. O tingnan niyo po yung salita na yun. Bakit? Ano bang dapat natin ikalungkot? Amen. Salamat sa malapay nakarating tayo dito. Kahit bumabagyo, umuulan, walang pamasahe, wala tayo, yung iba naglalakad, nababasa, basta makakarating lang dahil gustong purihin at pasalamatan ng mahal na Panginoon. Nandito ka na rin, yun ang sinabi ng mahal na pastor, naligo ka na, maghilod ka na, magsabon ka na, mag-shampoo ka na, mag-conditioner ka na, magbigay ka na ng pabango sa katawan mo, dahil gusto ng mahal na Panginoon at ng ating mahal na pastor na talagang tayo po ay karapat-dapat na tumanggap ng pagpapala, yung pong langit at buhay na walang hanggan. Yun lang naman maminamahal ang gusto namin iparating. Kaya minsan, hallelujah, inyo po nga napapansin, nagsisirmon. Siyempre po, ako po yung inatasan ng ating dearly beloved pastor na mga ngasiwa sa inyo, mag-ayos sa inyo, mag-ayos sa atin. Alam nga naman, pababayaan ko kayo, ano bang nangyari dito? Alam, sisirmonan ko yung ating mga tumatayo dito. Grabe na ang kanilang pagsisikap nawawala na ng boses kapag nagpapaawit. Grabe na yung pagpapaliwanag, kung ano-ano na, ini-English na, tinatagalog na. Pagkatapos tayo diyan nakatunga nga, ano ba yung pinagsasabihin sa pulpito? Bakit? Ang isip kasi natin, wala dito. Wala sa pagpupuri, wala sa pagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Ang inisip natin, ano na kaya pagkatapos niyan? Yung nililigawan ko, sasagutin kaya ako? Yung aking girlfriend, aking boyfriend, okay lang kaya? Grabe na tong nangyari sa weather natin ngayon, kung ano-ano ng mga iniisip natin. Imbis magpasalamat sa mahal na Panginoon, yun po yung aming pong concern. Concern po na nangasiwa sa inyo dahil ayaw natin na kayo po ay mapariwara. Ayaw namin na kayo po ay mapahamak. Amen. Kaya ganun na lamang aming mga pagsusumikap. Hindi lalabas ang litid ng mga tumatayo dito sa pagpapaliwanag para lang mapunuan tayo sa ating mga kakulangan at mga pangangailangan. Pagkatapos mong minamahal, pag nasermon, sabi ko na nga, si Kuya na naman nagsasalita, si Kuya, sisirmon na naman ako, pagagalitan na naman ako. Sinong nagagalit sa atin? Walang nagagalit. Nagagalit tayo sa dyablo dahil ang dyablo ay tuso. Lagi tayong dinadaya. Amen. Dinadaya tayo para talagang alisin sa atin yung ating mahalagang mayroon. Anong mahalagang mayroon tayo? Kaligtasan, langit, yung mainit nating paglilingkod sa mga Panginoon. Gusto yung alisin ng dyablo. Kaya dapat kami na mahal, pari-pareho naman tayo. Hindi ni isang idlip, hindi tayo naka-idlip. Pagkakala ninyo, natutulog ako. Pinakikinggan ko lahat. At yan ang aking kalakasan sa totoo lang. At kapag naririnig kayo na nakikita ko kayong masigasig, nakita ko kayong gabing magpuri, nakita ko yung mga tumatayo rito, talagang lumalabas yung litid sa liig para magpaliwanag dahil mahal na mahal nila ang kanilang kapwa, kanilang pinangangaralan. Sus, grabing kaligayahan ko. Kaya pala ang mahal na pastor maminamahal, beloved Mama Dear, doon sa Amoranto, doon sa Luneta, doon sa Villaronit, tuwang-tuwa siya, mahal na pastor, pupunta pa sa left side, sa right side, sasakay na kanyang sasakyan, titingnan yung mga kapatiran na laging nakataas ang kamay, tinitingnan, ang layo noon, kitang-kita, parang mayroong eagle's eye, tinitingnan sila, tuwang-tuwa ang mahal na pastor na mainit yung mga kapatiran, nagtaas ng kamay, nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Amen? Sinong matutuwa dito pagdating na kayuk-yuk? Pag-uwi na kayuk-yuk pa rin. Kayo, matutuwa ba kayo?
Baliktarin natin. Kaya sabi ng ating mga ngaral kanina, baliktarin natin ang pangyayari kung gusto ninyo. Ayaw namin na lahat ng tumatayo dito na para bagang lulugo-lugo ka palagi. Kaya lahat na ng kaparaanan, ginagawa na, lahat ng pangangaral, ginagawa na para talagang abutin ang pangailangan mo at pangailangan ko. Kaya dapat, anong sinabi sa mensahe? Dapat mapasalamatin tayo. Grabe ang pagpapasalamat. Down to earth na pagpapasalamat. At mo, pasalamat ba yan na nakayukyok ka pa rin? Wala kang naunawaan sa sinasabi ko. Nagsisermon na ako dito, nakahiga ka pa rin, nakayukyok ka pa rin. Masarap talagang matulog, mga minamahal. Pero sabi na Biblia, the spirit is willing, but the flesh is weak. So, sundin natin ang espiritu. Huwag yung kahinaan. Total, mamaya naman pag-uwi, mamaya naman pagkatapos ng gawain, libre ka na. Gagawin mo na lahat. Pero itong ating mga sinasabi, ito ay buhay. Amen? Amen? Kung kayo'y naniniwala sa amin, kung kayo'y nagpapahalaga sa inyong kaligtasan, kung mahal ninyo ang inyong kaligtasan, mahalin ninyo kami. Mahalin ninyo ang mga mangangaral. Mahalin ninyo ang mga ipinapangaral. Huwag kayong magalit. Dinidepreciate na kanina, 3 klase yung galit. Tinatanong pa tayo. Amen. Kaya tingnan niyo po, kung talagang nakikinig kayo, 3 klase yung galit na in-explain kanina. Kung atin pong sinusundan yun, Tagalog na Tagalog yung dahil Tagalog teacher po yung nagpapaliwanag. Ewan ko, maminamahal. Kaya, yan ang problema. Ikaw ang problema. Hindi ang tumatayo, hindi ang nangangasiwa, hindi ang mahal na pastor, hindi ang mga beloved children ang problema. Ikaw ang problema. Tayo na nakikinig ang problema. Depende sa ating pag-response, kaya nagdidepende rin ang iyong spiritual growth. Kaya nawa, maminamahal na unawaan ninyo. At patuloy kami, hindi kami magsawa. Makulit kayo, mas makulit kami. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Kung gaano kayo kakulit, mas makulit pa kami. Dahil ang salita ng Diyos ay amin pong isisiksik at isisiksik sa inyong mga puso't isipan. Dahil mahal na mahal na mahal na mahal namin kayo. Ayaw namin kayong mapahamak. Gusto namin tayong lahat magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating malapayan. God bless you po. We love you in the Lord, but our dear Jesus loves you more abundantly, Brother Alvin. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Palakpakan po muli natin ang malakas ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Lord and preacher, Kuya Bubunya. Amen. Tayo na po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa ating pong mga announcements. Bago po ang lahat, ating pong pinapabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsambahay na ukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At atin din pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, the end time proper for loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin, ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. At maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, sa atin pong lahat, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo sa ating pong mga announcement. 3 times a week po, mga minamahal, ang regular na pananambahan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach po, mga minamahal. Amen. Miyerkules, Biyernes at Linggo. Tuwing araw po ng Miyerkules, magsisimulan 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, mga minamahal, ating pong Friday overnight worship, kaya't magsisimulan ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, mga minamahal, magsisimulan ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 3:00 o 4:00 po ng hapon po, mga minamahal. Amen. At ito po, mga minamahal, ay idinadaos dito po, mga minamahal, sa 157 Barangay Baybay Mamarlao along Palaming Road, mga minamahal. Amen. At tuloy-tuloy pa rin po, mga minamahal, ang ating pong Bible study sa lugar po ng Barangay Tibag, Tamundong Residence, ang mga minamahal. Araw po yan ng Martes, 3:00 hanggang 5:00 po ng hapon po, mga minamahal. Amen. Meron po tayong counseling, mga minamahal, sa nais pong magpa-counsel.
lumapit lamang po tayo sa ating pong beloved ordained preacher o kaya sa ating pong beloved Sir Ate Vice, mga minamahal. 10 piso, 5 piso ating idaan dyan po sa information para po yan sa ating pong TV program and radio program, mga minamahal. Amen. I-share po natin, mga minamahal. Amen. Ang ating pong Facebook live streaming, mga minamahal. Ating pong Facebook page ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. I-share and follow, mga minamahal. Amen. Meron din po tayong YouTube channel. Ang ating pong YouTube channel ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal. Amen. I-click ang notification bell, mga minamahal. Amen. Upang lagi po tayong updated sa bago po, mga minamahal. Amen. At mag-subscribe na rin po tayo, mga minamahal. I-like po natin, mga minamahal. Amen. At maghayo po tayo, mga minamahal. Amen. Ating hayuan, unang-una ating po mga loved ones, mga kaibigan, kapitbahay, katrabaho. Amen. Ating mga minamahal na kababayan, i-share po natin ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. At manood po tayo, mga minamahal, na ating pong programa, mga minamahal. Amen. Kung nais nating ma-revive, amen, mag-increase, madagdagan yung ating pong mga pananampalataya, mga minamahal. Tayo po manood, mga minamahal, ating pong programa, PTV8 po, mga minamahal. Amen. Araw po yan ng Sabado, mga minamahal, 10:30 ng gabi hanggang alas 12:15 ng madaling araw ng linggo. Amen. Ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord ang nangangaral po sa mga oras na yan, mga minamahal. Amen. At kabilin-bilinan po, mga minamahal, ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, kung nais nating makatiyak sa ating kaligtasan, magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, wag na wag po tayong umabsent. Yan po ang mahigpit na bilin, mga minamahal. Amen? Wag na wag po tayong umabsent. Dumalo po tayong Miyerkules, Biyernes at Linggo, at maging sa Bible study man, mga minamahal, more praising, more blessing. At after po ng closing prayer po, mga minamahal, meron pong practice ang ating pong beloved adults choir at sundan po ng ating pong beloved youth and singles choir. Wala pong practice ang ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen? At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord po. Tayo na po'y tumayo, mga minamahal. Amen? Tayo na po'y tumayo at tayo po'y sama-samang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa tagumpay na ipinagkalob sa atin. Amen? Sa araw na ito. At